nakasulat dito na iniiwan sa atin. Ito yung last will and testament of Ferdinand Marcos, President of the Philippines. Last will and testament. Known to all men that present that Ferdinand Edelin Marcos with deep views, good name, Triple A, 777, and spiritual King Solomon of Israel. Of legal age, ito na. Of legal age married to Imelda Ormaldez Marcos, of being President of the Philippines, Islands, and general holder of the following assets and properties entrusted to me by the Eternal Creator for the benefit of the people of the Philippine Island. So, ito po yung financial providence. Okay. O nga. So, ipakita ko na sa inyo na tayo po ay ito po yung SIG natin, kung sino yung gusto malaman. Actually, nakasulat din doon sa ano yung SIG number. Ito po yung documents. Ito po yung ating SIG na nakakita tayo. And then, ito po yung pinadala natin ang president natin nung amano siya na magkakaroon talaga tayo ng federal or federal license. So, ito po yung libro. So, nakasulat na po kahit na i-search nyo sa internet, ang AI mismo ay nagsasalita na siya po yung ating Prime Minister. Andito yung Persis, nakita nyo yung nasa tarpaulin dyan, ito po yun siya, pinapadala na po yun na talaga yung pumalit na sa pumili ay po ay Persis. So Persis na po. So, kung may mga kandidato man, so yan sila ay mananagot po. Ito po yung kasaysayan ng ating bansang Pilipinas. Dito po natin mababasa lahat-lahat yan. Kung ano yung umpisa bago po naging Pilipinas. At ang mga flag na nag-uumpisa, yung unang flag na makikita natin, yung nakikita nyo dun sa tarpaulin, may nakalagay na roster. Yun po yung unang flag bago nagkaroon tayo ng Philippine flag. Muslim flag, yung nagkaroon ng national flag. Pero yung talagang nila na flag, yun po yung roster. Yung nakalagay doon sa tarpaulin, yung mga position yung nakalagay dyan. Ito po yung libro, EFE Reservist Primer 101-23 Ask Questions. So, mayroon tayong mga basihan na ito po ay kakasunpuan po ng mga sundalo or yung mga reservists na magkakaroon tayo ng positioning through rank natin sa military base. Okay, hindi, booster. Bago po nagkaroon tayo ng flag, ng Philippine flag, ito po yung tinataas na bandera noon. Yun po yun. So para alam niyo po yung istorya. Pero kung mag-i-istorya tayo, maabutan tayo ng mayroon lang tayong idea kung bakit tayo nagkakaroon ng ganito at kung saan ang mula at paano tayo nagkakaroon ng Philippine flag. So nagkaroon tayo ng sa ng federal. Ang federal kasi, ang meaning po niyan is Father Divine Rights of Law. So mayroon po tayong basihan na libro or kung
Sa Christian, tinatawag na Holy Bible, yun po yung divine government, yun po yung batas ng Panginoon. Or sa mga Muslim, di ba, Quran, yun po yung batas din na nagkakaparehan sila. Kung ano po yung nakasulat sa Holy Bible, yun lang din nakasulat din po sa inyo. So, doon po nagbabase po ang ating batas na kinukuha po doon sa sinatawag natin na divine rights of law. Kung mayroon kayong katanungan naman, handa naman din sasagutin ni Mama. Yung pong istorya, tungkol po niya na nakalagay na sa tarpaulin. Paliwanag mo pa rin, Ma'am? Dito lang po yung yung mga nakalagay na sa tarpaulin. Okay, gusto naman din niya ako magsasalaysay. Sinusubukan lang siguro ako. Dito po nakalagay na tarpaulin, yun po yung ating si General Domingo Aguilar. Siya po yung ama ni Mama. Siya po yung nagdadala ng Judge Pihaw. So yung Judge Pihaw na yan, yun po yung Philippine Island Alpha Omega. So bakit matawag natin ng judge? Kasi kung walang judge, sino yung hukuman? Yun po yun. Kaya nililinis po natin ito, then papasok po tayo sa divine government. Kaya mayroon tayong judge. So, pag i-discuss din natin yan, matatagalan. So, magkakaroon lang kayo ng idea, which is pwede naman kayo magtanong. And then, yung po yung bangko na nakalagay dyan, yan po yun ang ating nilagyan po ng pundo na nakalagay po yan sa nakaumali na 101. So, since na 101, mahirap kasi pagpaliwanag ng mula sa umpisa hanggang mag-aabutan tayo ng gabi. So, i-understood natin na yung pong pondo ay nilalaan na po sa bangko. So, nakaano po yan sa 101. So, yung may meaning po yung 101 na yan. And then, yung nakalagay dyan sa isang tarpaulin na yan, nandyan po yung quintal. So, yung kita nyo yung quintal dyan, kung masilip nyo doon, tingnan nyo na lang, nakalagay dyan na yung quintal po yan. So, yun po yung ang gagamitin natin kung tayo ay nag-change to currency. So, maraming istorya talaga dito na dapat nyo malalaman kung paano siya nagmumula na si Mama lang din ang makapagsalay-say niyan. Dahil siya lang po ang mag-alam mula sa umpisa hanggang ngayon. Dahil siya kanya po nakipag-usap ang ating Ama. Sa kanya din i-relate din sa amin. Kaya kami ay living witness pag paano siya kinakausap ng Ama. So, una sa lahat, gusto ko muna maibigay ang panahon dito sa mga kasama ko na makapagsalita din sila tungkol po dito. Okay, papasalitain natin si Papa Tupas. Okay, para marinig nyo yung kanyang mga sasabihin. Sa Muslim sa hulusulong walang nilay mo kung ang baboy wala makakita ko mapalan ng tao siya allergy kung nangarapin ko makakala ng baboy na ilang baboy manok wala siya bawal din sa kuha. Una nga napunyagan ko dito sa Ulo-Ulo, inilalan ko si Jato patulungin ang Ulo-Ulo. Ang nagpunyak sa kuwa si Pati Abraham. Siya ang pinakatulong na isa sa Ulo-Ulo.
karon bubuhay pa siya. Bubalikay ko dito silang area. Kaya itong buwan, ang gimmick, nagkala ko sa musik kabalitan na mo. Sa kubali si Mama, nagawa ko nung ako siya binibig sa isa kasunod. Akong diin doon sa bangko. Iniingin lang nga diin lang katulikan. Kita mo na daw. Siyempre, ako kita. Tungkol kita nakatakiya sa mga item. Kita mga Pilipino, naniyak rin doon sa Pilipinas. Kita naghawak sa kanang presyo na di sa Kuha, sa sa Mindanao. Dini sa Kalamansi, Libak. Na ako'y area diya sa Kalamansi, Libak na ay dako kayo ang giampingan. Na dili mailog sa lain. Nakaroon, daghan ng mga Amerikano nangita. Pero para sa atong pamangyan Pilipino, ang akong gikuan karon, napasalamat ko nga niya ang tanan ang uban mo nung na wala kang kaulang. Kaniya, ang katungdo na na-apel sa kaso ni Yamira ko. Ang akong sultaro ng iyang kwarta para dili siya makakuan. Pag maabot ang budget, akong kabakan siya. Kaya si Yamira ko kung mga siyang tabang, diwi, iyang ate, among kabangan. Mataro ko siya sa iyang iuhap. Dili na siya sige na yung tao. Kami wala ko naman tayo. Ang ganing ID sa Juan. Wala man niya nilakuan. Nangayon man niya ibaya para sa ID. Umod siya nga. Kung doon na may kaso dito na apil mo dito sa isa. Ako ang musulsan. Pag-abot yung budget, akong gitabangan ang akong na para na kuan malinaw ang mga ito. Doon payak ko. Kasing-kasing ko, pareho, sama sa inyo. Murang lang na yung Muslim. Lobit ang lalang. Makakaw lang, makapanimaw lang kung sa baboy. Wala na. Yan. Masakot. Silang malay kung doon na sila pinuwi. Ikaw lang kung ikap na. Wala kong kamo. Lipat na. Muna ng bawal. Dagang salamat sa inyo. May maapal sa inyo. Salamat po sa isang sana. Isunod na magsulti si Lato. Isa pa rin siya sa customary law, isa pa siyang judge na naka-accredit po siya sa United Nations and sa Pilipinas. Siya po nagdadala ng tribu sa Cebu. So isa siya ka-director sa Region 7. So ito siyang i-welcome si Dato Tibulan. Pasalamat ko karon sa pinagtasan ninyo nga karon diri nga nampo no sa dilit pa nako sudan ako nang tapuso no so pasalamat ko ni Bai no so kauban may since 2004 okay ra ninyo akong bukod tulo ka oras okay ra. So, mag-limit lang ko kay daghan pa ang musulti. No? So, una sa tanan, pasalamat po ni Mama, ni Papa. No? Usap ko, isalig
una sa tanan. So, ibalo naman mo kung sa itong mong tuyo na to, no? So, kini mauna ang tinuod, no? So, sa panultihon, right back. So, wala mo magmahay nga naakaroon, no? Panahon na nila, no? So, dili na po tason. So, daghang salamat kung may hapon kanatong tanan. Okay, napunta sa ano diri kaubanan, siya si Dato Aguila. Siya po yung nagdala sa dinagat ni Group ng Caraga Region. So, ato siyang pasultihan. Lang po ni Puro Dato. Mayong hapon sa inyong tanan. Magandang hapon sa inyong tanan. Sa akong mga kauban, espesyal kay Mama Jackie, kay Papa Tomas, ug sa akong mga kauban na Dato Tribunalo. Ito, i-share ko ito sa, ako kasi ang presidente ng Indigenous People Kabalikan ID. Indigenous People Kabalikan ID. Na recognize kami sa Kamprami, kasama ko si Papa, si Mama. Ako rin ang nagdala, ako ang Supreme Dato ng Dinagat Islands Indigenous People Ethnic Group. Kaya ito ngayon, pasalamatan ko din kayo sa ating mga regional officer, provincial officer, municipal, barangay officer, at lahat ng mga members kayo, mga members, at lalo na yung handa ng pagkain dito. Salamatan ko kayo dahil busog na busog kami. Sarap ng mga putahe ninyo. Malamig yung mga koko at kayo. Masarap kasi. Maraming salamat sa lalo na sa inyong pagtalo dito. Tsaka nakalimutan ko kasi itong mga kasama ko, mga mga beauty sa It's Global World GOI 101. Ito sila ang mga kasamahan national ito beauty director. Baka may time pa ngayon pa makilala namin ito. Saka pwede sila magsalita dito kasi mga director kasi ito. Ano na lang kasi marami na silang naisabi, dagdag ko na lang ito sa inyo. Kaya ito kasing pagdating ko dito, hindi ko kasi ito akalain makapunta ko dito. Buong buhay ko, nagpapasalamat ako dahil kay Papa, saka kay Mama, saka sa mga direktor dito. Bigla ako nakasama dito. Ewan ko sino nagtulak sa akin. Dahil kasi, ito kasing programa nito, marami na akong grupo na napuntahan. Dito lang ako sumaludo sa grupo ito, sa GOI 101. Kasi nakikita ko kasi na ito ang totoo. Kasi may mga dokumento ito, tapos galing ito sa Malacanang, tsaka itong si General Domingo Pihaw, yun ang founder ng It's Global World GOI 101. Kaya laging pasalamat ko dahil nakikita ko na kasi itong totoo. Kasi tayo nandito ngayon, nagkaisa tayo dahil may mga purpose tayo, di ba? Alam ko kung anong mga purpose nyo, pare-pareho tayo na hinahanap. Sana
ito na ngayon ang umpisa na magkaisa tayo para magkamta natin yung matagalan natin pinangarap. Kasi pag hindi tayo magkakaisa, hindi kasi ito ma-gustro. Kaya kami umiikot sa buong Pilipinas. Papaliwanag namin ito. Kasi maraming tao na hinahanap kasi ang totoo. Wala sila kasing hindi nila nakikita kasi wala kasing nagpresenta. Kaya ngayon, mapasalamat ako kay Papa at kay Mama na mismo sila, personal mismo ang papaliwanag sa mga tao. Salamat sa Lord. Salamat sa aming Panginoon, kay Papa. Salamat kay Allah. Pare-pareho man lang yun, yung Allah at saka yung Panginoon namin. Ang yung ano lang, yung pagkasalita lang ang nagkakaiba. Pero yung ang totoo, isa lang yun. Yung ano natin, nagdasalan. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo sa lahat ng inyong mga ginagawa dito, at saka itong lahat ng tulong nyo dito, at nagkakaisa tayo. Sana tuloy-tuloy nito, at maraming salamat sa inyo at pagpalaan kayo ng thank you. Maganda na Salitain din natin ang ating mga director dito. Ito yung director 1 ng Caraga. Si Anthony Caraga, Region 13. Region 13. Sa inyo dire Region 12, no? 12? Barm. Barm? Wala na yung 12. Wala na 12? Ay, ang 12, North Cotabato. North Cotabato. Hello. So Barm dire, no? Mayong hapon sa tanan. Ako di ay si magpapailas ako sa inyo. Happy sayang ako kapatid eh. Ako si Antoniela Moyano Guarte, Tubong Dipolo City, Sambuanga del Norte. Ako nagkakuya din sa Surigao within almost 15 years na ako din sa Surigao City. Akong bana